nga pala yung in-order ko sa Shopee. Dumating na. So ito yung gagamitin ko sa installation ng mga i-install ako ng tubig sa dumat. Yung elbow na may thread, tapos T may thread, tapos T na wala, tapos end cap, tapos trainer, floor train, tapos yung gagamitin kong dynabolt, expanded net, dynabolt, expansion bolt pala, dynabolt bolt gagamitin ko sa floor, sa pagkakabit ko ng floor. Ibabarayan ako yan. Yan ang gagamitin ko. Ito yung pala sa pala. Ito yung sa wall gagamitin ko. Sa wall. Ito sa floors din gamitin. Yan po ito. Kakabit ko yan.